Ito na, Tito Diego. Ang ating favorite time of the day, ang What's for Breakfast. Ay, nagkasama natin ngayon, Kika, si Chef Jim Balboa. Oo. Ano ang breakfast natin, Chef Jim? Ang prepare po natin ngayon is creamy seafood laing pasta. Ooh. Pasto parang inaw na karinig. Diba? Kakaibang take Kakaiba ito. siya. Sige nga, at ano ba ang atin na mga sangkap, Chef Jim? Okay, yung mga ingredients po natin, meron po tayong garlic, onion, shrimp, olive oil, black olives, linguine pasta, and cooked laing. Ayun. Okay, game. Yun yung mga demo na. kailangan natin. Turo mo na yan. Okay, to start po, kailangan po nating i-grill yung shrimp using olive oil. Yan. And then, a pinch of salt and pepper. Tapos, after ng ating shrimp, And then, set aside po yun. Kailangan na po natin mag-saute ng garlic and onion. And then, next po, lalagay natin yung cooked laing. So, kung may extra ka sa bahay o di ba may mga nakabote na, pwede gamitin. Yes po. Para hindi lang masayang. Add milk po. Kasi po, common na po yung pesto. yung basil, pesto lagi yung ginagamit. pasta. And then, lalagay na po natin yung cooked pasta natin. May linguine, may fettuccine, di ba? Yes po. Oo. And then yung black olives. Yun. At doon na po ilalagay yung shrimp. And salt and pepper to taste po. Salt and pepper to taste. And lastly po, yung parmesan cheese. Yun, yan na yung pasta Yan ang gusto natin. Very easy, seafood pero laing very pasta. interesting. May isa pang variant, Kika, na pasta. Ano ba yung ginawa? pasta na Ano ba ito, itong- Chef? Yes, meron din po kaming pin-prepare na tomato and basil pasta with grilled chicken. Tomato and basil with Yummy. grilled chicken. And sa tabi niyan, of course, garlic bread. Yes, garlic bread. And we have also po yung salad po natin. Anong salad yan? Summer salad po. Summer salad. And we use po yung mango vinaigrette. Mango vinaigrette. And of course, meron kayong milk tea. Yes po, dahil summer ngayon, pwede po niyong itry ang aming milk tea, winter melon milk tea with cream cheese and pearl. Ang sarap. Lahat to sa Metro Bean, di ba? Metro Bean. Yummy. Saan ba located, Chef, saan itong ba? Metro Bean? Yes, makita niyo po yan, lahat ng mga product na nakadisplay po ngayon na niluto natin sa Gastroville. Lahat, makita po natin yan lahat sa lahat ng all-day supermarket ng Vista Mall. Vista Mall. And of Metro course, Bean Coffee. Metro Bean Coffee, Facebook, Twitter, and Instagram. Yes po. Di ba? Ayan. Ano ba yung opening times yung opening hours nyo? Mall hours po, 9 to 9. Pero we invite you po sa aming grand opening sa Metro Bean Coffee Shop, located po sa Peninsula Plaza, Dolores, MacArthur Highway, City of San Fernando, Pampanga. Yan. And contact number natin. Yes, yung contact number po natin is 0917-956-6747. Right. May mga gusto ko bang batiin, Chef, your family and friends? Good morning po sa lahat. Sasama kasama namin sa Metro Bean and Gastroville. Thank you! Maraming salamat, Thank you. Chef Jim Balboa of Metro Bean Coffee. Thank you for the food!